Dzxl. Hearing when I made a short statement that Radyo Manrod, kakatapos nga lang magsalita ni dating Secretary Janet Corin kung saan sinabi nito na wala siyang kinalaman sa presyo o hindi siya nakipag-negosasyon sa presyo ng dengue vaccine na Denvaxia daw kini-question na yung naging mabilis na pangyayari na pagpapatupad ng pamamahagi ng dengue vaccine. Itanong kanina ni Senator Dzxl kay Garin kung sino ang nagsabi sa kanya o nagrekomenda sa kanya na isulong itong dengue vaccine. Kung saan inulit ni Garin na nagtatawag siya noon ng pulo sa mga program director ng ahensya at tinanong niya kung ano-ano daw yung mga bakuna na kailangan sa bansa. So, ang nangyari daw is isinunito sa kanya yung listahan ng mga bakuna na kailangan sa bansa at isa nga doon yung Denvaxia. Ang punto doon ni Garin is hindi na mula sa isang tao ang pagsusulong ng dengue vaccine kundi sa panel ng mga eksperto. Ang tanong ngayon ni Senator Dzxl ay kung sino-sino itong mga program director na ito at dapat ba na sila ay nagre-recommenda ng mga bakuna. So, hinihingi ngayon ni Senator Dzxl yung minutes o yung mga napag-usapan doon sa naturang meeting. So ngayon, Mga kasama, diretso po tayo sa Senado sa hearing po ng Blue Ribbon Committee sa issue ng Denvaxia. When I ask the Department of Health who, they say somebody else. Can you please, who is going to submit that report? That's the Epidemiology Bureau. Headed and FHO, headed by Dr. Joyce Ducusin. I have some questions with Dr. Ducusin later on. Okay, all right. Dr. Cruz, let me go direct to the point para hindi tayo masyadong paligoy-ligoy. What is your proof that there is indeed a mafia in DDOH? It's different from saying there is corruption in DDOH. Dzxl Flash Report! Ating balikan mamaya mga kasama ang hearing dyan sa Senado kaugnay sa Denvaxia issue. Punta muna tayo dyan sa may Armen Legazpi dahil may flash report si kasamang radyoman Leo Barceliano. Leo? yes, 14 na minuto bago sumapit ang alauna ngayong hapon, Radyoman Rod, sumabog ang bulkan ngayon ng napakataas at napakalakas. Humigit kamulang sa 30 to 40 feet ang taas nitong makikita natin siguro sa mga oras na ito yung itong sa sarapan ko Radyoman Road ay parang kuton Leo, na napakakapal at ito yung sinasabi ni Resident Volcanology Dr. Ed Laguarta na may kasama mga pyroclastic material. Maliban sa lava dome na ngayon ay napakataas, hindi siya kumikilos ngayon sa napakakapal na lava dome na may mga kasama itong pyroclastic material ang sa ngayong ibinuga at ipinutok ng bulkan. Ito yung pangalawang pagkakataon at pangatlo, umpisa kagabi, kaninang alas 8:45 ngayon naman, 40 minutes to 1 p.m. ay muling nagpakita ng napakalakas. Walang galaw siya, Radyoman Road, sa mga oras na ito. Leo. Mga tagapakinig natin sa iba't ibang dako ng mundo at Pilipinas, lalo dyan sa Kalakang, Maynila. Ang itong mismong crater ng bulkan kung sa ating isa sa larawan ay nakubkuban na ito. Kumbaga, hindi na nakita ang crater ng bulkan ngayon sa napakakapal at napakalawak na lava dome na ibinuga nitong bulkan ngayon sa mga oras na ito. Radyoman Leo. Yes, sir. Okay. Yung sinasabi mong putok, no? Yung eruption. Yan na ba yung sinasabi ng PVOX na explosive eruption na nung una ay sinasabi hindi ito posibleng mangyari dahil wala silang nakitang mga senyales? Dito nagkamali si Director natin sa Radom. I'm sorry, Director. Pero ngayon kung nandito ka, makikita na kabaliktaran na sinabi mo hindi malakas na ang pagsabog ng bulkan. Pero ngayon makikita mo dito sa ating harapan napakaraming tao at pinipicture ito kasama ang Radyoman George. Talagang ibang-iba itong pagsabog ngayon. Ang mga bayan na siyang tinutumbok nitong pagsabog ngayong hapon nitong bulkan ngayon, ang bayan ng Daraga, Kamalig, Ginubatan,
bahagi ng lungsod ng Ligao. At ito'y siguradong aabot na ito, Radyo Manjod, sa lalawigan ng Camarines Sur. Okay, Dahil sa hangin, Leo, pasensya, no? Sorry, no? Kasi may mga katanungan lang ako, no? Mayroon na bang statement rito ang PVOX? Wala pa, so far. Okay. Okay, Wala bago pa. nangyari yung pagputok nitong Bulkang Mayon na sinasabi mo nga, ilang minuto lang ba, ilang oras lang ang nakalipas. Oo. Anong una naramdaman ng mga lugar na malapit dyan sa bulkan, no? Bago nangyari itong explosion? Mayroon bang naramdaman na malakas na paglindol? Mayroon bang mga unusual na mga na-experience, no? Yung mga residente bago ito pumutok? Rockford ang naramdaman nila, Radyoman Rod. Okay. Kumbaga dumadagongdong sa ilalim ng tiyan ng bulkan. Dumadagongdong. O kumbaga parang kulog. Ganon. Ang naramdaman nila at tapos ito na sa bumuganan ng napakataas. Ako pa na pinagtatagal ko ngayon na Radyoman Jod, hindi siya gumagalaw. Hindi gumagalaw itong napakataas na ibinuga ngayon ng pinutok ng bulkan ngayon. At itong bahagi ng malilipot sa bunang distrito ito, Radyoman Rod. At patungo ito sa Tabaco City, Ligao City. Itong malilipot, Tabaco, Ligao, dalawang magkatabi itong lungsod ng ikatlong distrito at unang distrito. At pinakamalakas dito itong bayan ng Ginubatan, bayan ng Kamalig at Barangay. Yung porsyon sa likuran nito, Leo, gaano kalakas yung explosion? Malakas na malakas, talaga. Kung sa bomba, anong may ang may hantu yung puto, 'di ba? Kasi pag sinabi nating explosion, especially galing sa parang bomba din yung lakas nito Talagang ramdam mo kasi talagang magkakaroon ng shake, 'di ba? Pati yung lupa. Actually, Radyoman Rod, kung kumpara natin sa lakas ng bomba, yung mga sinasabi na pakinggan lang natin ito sa mga military official at police official para itong 155 bomb. Ganon kalakas? Kumbaga, manapakalakas siya. Basta una, narinig mga dagungdong parang kulog at maya-maya, ito na. Hanggang sa ngayon, makikita mo, ang kapal, ang kapal nitong Radyoman Leo, nabanggit mo, no, sa ngayon nakikita namin dahil live tayo, yung mga nanonood sa atin sa Facebook Live, makikita nila yung actual na explosion ngayon na nangyayari mga kasama sa Bulkang Mayon. Meron tayong live feed ngayon. Sa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Yan pong aming Facebook page. Okay. Lay. Okay. Kung ikukumpara natin yung mga nakaraang explosion, no, na sinasabi, normal pagsabog. Nakaraang pagsabog. Ano yung kaibahan nitong nangyaring pagsabog ngayon? Pinakamalakas ito sa kauna-unahang pag-cover ko dito sa aking sinilangang lalawigan ng albay ng bulkan. Itong pinakamalakas at pinakamataas. Pinakamalakas at pinakamataas. Okay. Hindi ko lang may salarawan ngayon itong likurang bahagi ng Bulkan Mayon, yung 3rd District at 2nd District, kalahati, at 3rd District at patungong 1st District, dahil ito yung binabagsakan na ngayon nitong ibinuga ng Bulkan Mayon. Hindi ko makumpirma kung ito pyroclastic material o ito lamang ay mga labadom Radyoman Rod. Sapagkat medyo malayo tayo doon sa binabanggit kong lugar. Nandito ako sa city proper ng Legazpi at malapit lamang tayo sa Linion Hill. Ang Linion Hill Observatory, nandito yung opisina ng CBOX ni Dr. Ed Laguarta na sa mga oras na ito ay abala-abala sila sa kanilang ginagamit at tinututukan na pagsabog nitong bulkan ngayon ngayong 14 na minuto bago sumapit ang kalaunan ng hapon. At alamin siguro natin mamaya, mayroon akong follow-up report dito kung ano talaga itong ibinuga ngayon o pinutok ng bulkan ngayon hanggang sa mga oras na ito ay napagkakapal ang patungo dyan sa bahagi ng 3rd District at bahagi ng lalawigan ng Camarines Sur. Radyoman Rod. Okay, huling tanong na lang, no, kung may information ka ba kaugnay sa sitwasyon din ng mga residente dyan? Kasi alam ko,
nung mga nakalipas na araw ay pinabalik na, 'di ba, ng lokal na pamahalaan yung mga residente diyan sa lugar, especially yung mga nakatira malapit sa may Bulkang Mayon dahil ang sinasabi nga ng PVOX mukhang malayo na sa kapahamakan at sa peligro dahil wala naman silang nakikitang senyales na magkakaroon ng explosive yung sinasa eruption, no, itong Bulkang Mayon. Pero sabi mo nga ngayon lang biglang sumabog itong Bulkang Mayon. So yung mga residente, Actually, Radyo Man Road, kagabi, umpisang alas 10 hanggang umaga, hanggang alas 7 ng ngayong araw. Tuloy-tuloy ang force evacuation na ikinasan ng task group ngayon. Ito yung mga 6x639 First Brigade, 3rd IB, at ng 9th Cebu Battalion, Philippine Air Force, Philippine Navy, at katuwang ditong ilang mga sakyan ng DPWH. So far, yung bilang na dati na umigit kumulang na 9,000 o pa 10,000 pamilya, ngayon ay na-triple ito, Radyo Man Road, at tuloy ang head counts ng mga MDRRMC, CDRRMC, mula dito sa bayan ng Daraga, bayan ng Kamalig, bayan ng Ginubatan, lungsod ng Ligaw, at bagi doon sa lungsod ng Tabaco at bayan ng Malilipot. Siguro mamaya mag-update tayo nito sa PDRRMO kung ilan na libong pamilya ang idinagdag mula sa 9,496 dati noon na nagpadikam sila ng mahigit sa 4,000, kaya nabawasan ng mahigit 4,000 yung mahigit 7,000 pamilya sa mga oras na siguro, sa mga oras na ito, triple na ito. Dahil kanina, sinasabi ng initial ni Dr. Cedric Daep na triple na ang idinagdag na bilang ng pamilya matapos kagabing sumabog at kanina umaga, Radyo Man Road. Alright. Okay, sige Dave. Leo, mamaya balikan ka namin uli para sa iba pang mga detalye kaugnay nga dyan sa pagsabog ng Bulkang Mayon. Ngayon lang, mga kasama. Roger on that. So, Legal Live Report, kasama sa aking Legal Speak. Ano kasama mo? Ito ang Radyo Man, Leo Barcelona sa lungsod ay nagas na nalagay ng Kuwigan Tatak, RMN. Alright, thank you very much Leo Barcelona, mga kasama sa Flash Report kaugnay nga po sa pagsabog ng Bulkang Mayon ngayon lang, na kung saan nung mga nakalipas na araw ay sinasabi ng PVOX malayo po na ito ay sumabog dahil wala naman daw po silang nakikita mga senyales na magkakaroon po ng malaking explosion o pag-erupt nitong Bulkang Mayon, mga kasama. Kaya pinabalik na rin nila, no, yung mga lumikas na residente dyan. Kaya gusto rin natin malaman kung kumusta na yung sitwasyon ng mga residente dyan nakatira, mga kasama, yung mga lungsod, yung mga bayan malapit dyan sa Bulkang Mayon. Mamaya subukan din natin kausapin yung PVOX kung hindi po busy, no, para at least magkakaroon ho tayo ng update. Sa mga nanonood po sa amin ngayon sa YouTube, sa Facebook Live, makikita po ninyo yung live feed namin, mga kasama, sa pag-erupt po ng Bulkang Mayon. Opo, na napakapal yung usok, no? Hindi ito yung mga nakalipas na araw na makikita natin parang konti lang yung usok na lumalabas sa gilid ng bulkan. Ito ngayon, mga kasama, ang kapal doon mismo sa pinaka-peak, sa pinaka-crater ng bulkan. Pero again, gusto natin kumpirmahin itong sitwasyon ngayon ng Bulkang Mayon mismo from PVOX. Ito na ba yung sinasabi nilang explosive eruption, no? Mga kasama, na nung una, yun nga, sinasabi na malayo daw po na mangyari ito. Anyway, so far, tinatawagan na natin yung PVOX para kumuha pa po, no, ng karagdagang detalye kaugnay nga po dito sa pagputok ng Bulkang Mayon. Opo, ilang minuto lang po ang nakalipas. Punta muna tayo sa iba pang mga balita. Alas 12:59 ng magandang hapon, deployment ba naman ng OFW sa Kuwait? Matagal na po dapat na ipatupad. Ito'y ayon sa palasyo. Ang detalye kasama si Radyoman Deo de Guzman. Deo? Yes, Radyoman Road, naniniwala ang palasyo ng Malacanang na matagal na dapat nagpatupad ang pamahalaan ng deployment ban ng mga overseas Filipino workers sa Kuwait. Ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, bago pa man ang utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na suspindihin ang pagpapadala ng mga Pinoy sa Kuwait, ay mayroon ng inihaing resolusyon sa Kongreso para sa total ban ng pagpunta ng mga OFW sa nasabing bansa.
Paliwanag ni Roque, ilang beses nang nagsagawa ng pagdinig ang Kamara tungkol sa mga reklamong pang-aabuso sa ating mga kababayan na nagtatrabaho sa Kuwait. Matatandaan na iniutos si Labor Secretary Silvestre Bello III ang suspensyon ng deployment sa Kuwait. Kasunod rin ng utos ng Pangulo matapos ang pagkamatay ng 7 OFW doon at napakadaming insidente ng pang-aabuso sa mga Pinoy. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ang Dzxl 558 Tatak RMN. Maraming salamat, Radyo Mandeo de Guzman, mga kasama mula po sa Malacanang. Ang oras po natin, ganap na pong 1:00 ng hapon. Antabayan na ng iba pa mga detalye, mga kasama, kaugnay nga po sa nangyaring eruption ng Bulkang Mayon. Ngayon lang po yan nangyari. Kasama po ang ating RMN Legazpi dito pa rin sa Dzxl 558. RMN Manila. Ako pong inyong radyoman, Rod Marcelino. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you Yan ang ginagawa po nating special coverage. Ito naman ay kaugnay po sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa usapin ng Devaxia vaccine. Doktor, papunta doon Las Piñas, doktor, to yung city government ng Imos. Tapos si city government po ng Imos, tumawag po sa health center po sa amin at sinabi po ng gabi na yun is yung anak ko ay nag-positive sa dengue. Pero ang kinasama ko lang po ng loob, bakit po tinago nila yung resulta ng x-ray ng anak ko, yung dugo, lahat po ng test tinago po, di po sa amin binigay. So ang sinasabi nyo, pagkatapos mamatay yung anak niyo, nagpunta sa inyo yung imos at sinabi nagka-dengue siya? Yes po, yung araw po ng gabi na yun ang pag-uwi po namin ng bahay. Kaya po naalarma po kami dahil ang nakalagay... Nasa morgue pa yung anak niyo nun? Nasa morgue pa? Yes po. Ang nakalagay po kasi ma'am ay sir sa death certificate is CIPS-2, acute appendicitis. Pero meron pong nauna sa amin dun sir na 2 linggo na po na appendix yung anak niya, pumutok na po, bakit hindi po namamatay? Tsaka oras lang po ang binilang ng anak ko. Biglaan po, nagwa-wild po siya sa ospital, di po siya nakakilala ng tao. Ang mahalaga sa sinasabi niyo, sinabi ng IMUS na ang kanilang resulta ng test ay nagkaroon ng dengue. Tumawag po yung doktor sir ng Las Piñas. Ito po si Secretary of Health at sinasabi ko po sa kanya para maharap ka agad yan and to conduct the necessary examination. I would also request the Secretary of Health to take control of the situation because a lot of people are coming out of the woodwork conducting examinations and saying this is dengue related. We have to have the proper scientists determine whether in fact it is not born out of hysteria but born of scientific findings that the patient really had dengue so that we could get to the bottom of this. This is not a take revenge on Sanofi time. It is trying to find out what the facts are, show our integrity as a nation, and if they are indeed guilty, then we should go after them. Is that fair? Yes, Your Honor. I do support the chairman's position on the matter. Can you ask Dengue now, write the letter and say, mag-set aside na kayo ng resources, hindi naman kailangan malaki ka agad yan, para any kind of diseases that will come out of this will be they will be assisted not just by PhilHealth, not just by government resources, but by them. Or if that results, they should also help. Your Honor, we already have the draft letter addressed to Sanofi for asking them 2 things, essentially. One, sir, is for them to refund the amount of used vaccine. And then number 2, to set up precisely what you have been explaining, an indemnification fund from where we can get the funding support for all the patients and for future. Right now, the government is carrying the load, right? Yes, we are. PhilHealth and through the medical assistance program. And I'm just saying, Sanofi should help carry the load right away. Yes, Your Honor. It would be best to complement. And that's why the concern of Senator Ontiveros and our concern, we all are in convergence insofar as this concern is to prevent, not just the disease or not just but the mental anguish of many patients. In fact, I don't mind telling you that the Red Cross is also mobilizing our chapters to find out, to help you in case you need help. Thank you very much. Find out who are the people who were given shots so that we can find out whether they had dengue before or not. That's a very big undertaking. And if that happens, Sanofi ought to help out.
Mr. Chairman. Yes, go ahead, please. Mr. Chairman, to follow up the chairman's question, I'd like to return to Mr. Triumph of Sanofi because this will be my third time and probably last time to ask this question of you in the hearing of the Blue Ribbon. But I also made the call publicly that Sanofi, in addition to acceding to the demand of the DOH to refund the value of the unused vaccine, should also, not just as a matter of humanitarianism, but also to bear the proper legal and ethical accountabilities to take care of the medical expenses of the children whom the DOH will determine already did not contract dengue earlier but were mistakenly, as your own clinical trials showed, were mistakenly administered the Dengvaxia and contracted dengue afterwards and a more severe form of dengue. So on behalf of Sanofi, Mr. Triumph, would Sanofi be willing to shoulder the medical expenses of children who will be proven by the DOH to have contracted a more severe form of dengue because they were inappropriately administered Dengvaxia, though they had not contracted dengue previously? My third and last time to ask the question, Mr. Triumph. Thank you very much for your question, which requires a complete answer. First of all, let me say that as a father of 3 children, I completely sympathize with any suffering. I have children from teenager age and younger. As a father, I've seen a lot of the media reporting recently shown with allegations and photo montages, and these are sickening to me. Secondly, as an employee of Sanofi Pasteur, I want to make clear that this is exactly because infectious diseases are terrible, devastating. This is exactly because vaccines are the best way to actually fight infectious disease. And the more than 10,000 employees of Sanofi Pasteur are working very hard and are committed very hard to develop, provide new vaccines, innovative vaccines, to make sure that we can fight against infectious disease. Thomas, can you please answer the question? We know that Sanofi is a great corporation. I'm willing to accept that. But also, even if it's a great corporation, when it is liable, it must accept liability. And you've done that in the past, haven't you? So when your people have been corrupt in other places, you have paid. When Depakine did not work in France, your own government covered you. So the question is very simple. Would Sanofi be willing, and I know you are at the low end of the totem pole here, it will have to go through your CEO, but I think I feel that the senator just wants to ask some direction, and I personally want to see whether that good faith or that direction is something that you're thinking of already. I'm trying to get to the answer, Your Honor. Well, do it a little faster. I'm trying. No, because you're selling. You're still selling. You're still selling that the drug is efficacy. You're still saying that the company is a very good company. We have already bought. But I don't want you to sell me on that because what you did is something that has caused a lot of pain here in this country. Although I'm not judging you yet, but in case the jury comes out that in fact, and as you said on November, that your research shows you that what you presented, oops, sorry, don't give it to zero negative. It's already out. The horse is already out of the barn. You know what I mean? So on that note, we want to have some direction from you. That's not a very unfair question. That's a very fair question. They want to know what kind of identity you have, what kind of character your company has. Our company is holding itself to the highest standards of compliance and of ethics. Good. Is your company are you going to recommend your company that at least to assuage the many people who are in pain right now that you take care of it? Because maybe for all you know, it may not cause that much pain. Maybe in the end, you'll be proven right. But at least, in good faith, because you came out on November to change your basic recommendation, rather than have a big law case right now. I'm a lawyer, and I think a big case can be filed again, and you know that. I'm sure your people know that. The very fact that you right away got back the balance and
repaid us for the balance is an indication of that. So all we want to know is something that you can say to us to assist people like these people who are in pain. I'm coming to it, Your Honor. So as for the later point, so regarding the reimbursement of unused doses that you just mentioned, Your Honor, as you remind from the previous hearing, Sanofi was waiting for the decision of the DOH to know if after the decision of suspension of the public program will be restarting or suspended. It is de facto our understanding from the Department of Health that the program was stopped. As a consequence, we have decided, without any contractual obligation, to recall and reimburse all the doses that were unused. Fourth point, as mentioned before, of course, we are a corporate social company. We have high ethics, and obviously, should there be any case related to vaccination, be it death or any other case, we will shoulder the cost if there is a causality that has been demonstrated through scientific evidence. Thank you very much, Mr. Trion. Finally, Mr. Chairman, we have on the third and final attempt to ask this question, we have a confirmation. Opo, Ma'am Evangelista, may confirmation po tayo mula sa Sanofi Pasteur na kung may mapatunayan ng DOH na mga batang hindi dapat na bakunahan ng Dengvaxia dahil hindi pa sila nagkaroon ng dengue noon at dahil sa maling pagbabakunang iyon ay nagkaroon sila ng mas mahigpit o mas malupit na kaso ng dengue ay sasagutin ng Sanofi. What I said, Mr. Triumph, is just that. Finally, and thank you for that, we have a confirmation from you that Sanofi Pasteur will shoulder medical expenses of children proven by DOH to have been improperly vaccinated with Dengvaxia. Improperly because they had not had dengue before. So you're about to correct my impression of what you just said, Mr. Triumph. I'm saying that we will shoulder cost, of any death or adverse event that are causally related to vaccination. Any that are causally related to vaccination. Well, I'm not a doctor, but I think that's what I was concluding from your remarks. And lastly, Mr. Chairman, a second follow-up question to the question the Chairman posed earlier to DOH. And nakikiisa po ako, Ginoong Kute. Tama po ba yung pagbigkas ko? Kolite. Sorry, yung pagbaybay kasi ay may namali lamang. Nakikiramay po ako sa inyong pamilya, Ginoong Kolite, sa pagkamatay ng anak ninyo. At palagay ko po, Ma'am Evangelista, yung buong komite ay nananalangin kasama nyo para gumaling yung anak naman ninyo. Gusto ko lang itanong, Mr. Ginoong Colite, ano po, para rin sa pagkaabiso sa DOH at sa aming komite, anong pangalan ng doktor na tumawag sa inyo para sabihing dengue nga po yung naging kaso ng anak nyo at hindi yung ibang mga sakit na sinabi nyong kasabay, katulad po ng appendicitis? Ano po siya, ma'am, yung City Health? Sandali po lamang, no? At out of respect lang to the committee, pakitayo lang ho at sumampa kayo dito at para malaman ho natin. Kayo po ba'y nanunumpa na kayo at sinasabi ng katotohanan, buong katotohanan at bawang katotohanan lamang sa investigation? Yung sinabi ho nyo kanina, kasama na ho yun doon. Ano ho? Naintindihan niyo po? Opo, okay. So let the record state that Mr. Ian Cote and Gemma Evangelista were administered the oath. At pagkatapos po, Mr. Chairman, na masagot ni Ginoong Colite yung tanong po na ito, yung huling follow-up ko dun sa tanong ni Chairman, kaugnay po ng ganitong mga kaso ng ating mga anak, ang PAO po kasi, Public Attorney's Office, ay nagkondukta na ng several autopsies ng mga batang nabagunahan ng Dengvaxia, namatay, di umano dahil sa dengue, at yung findings po ng PAO ay nag-i-indicate na yung mga
silang mga bata ay namatay dahil sa severe dengue. Samantalang sa mga balita, sinabi po ng DOH na hindi po yan yung findings ng PAO, hindi pa yan conclusive, inconclusive pa iyon yung sa PAO, at dapat daw ay mag-autopsy din ang PAO ng mga batang namatay dahil sa dengue, ngunit hindi nabigyan ng Dengvaxia, tapos ikumpara yung mga resulta. So, si Ginoong Colite muna po kung ano po yung pangalan ng doktor na tumawag sa inyo, and then po sa DOH naman po. Hindi po namin nakuha yung pangalan po ng doktor, ma'am, pero yung sa health center po namin na dalawang representative po ng health center, sila po mismo ang nagsabi sa amin na may dengue po yung anak ko, kasi may tumawag daw pong doktor galing po sa Las Piñas Hospital to Imos. Then si Imos naman po nakapag-coordinate sa health center po namin. Kaya po nagulat na lang po kami nung sinabihan kami na positive yung anak ko sa dengue. Tsaka dagdag ko lang din po, hindi lang po private school yung binakunahan. Meron din pong private sa barangay, sa private hospital. Tulad po ng amo ko, yung anak niya po naturukan po sa malaking hospital sa Makati. Yung GM ko rin po naturukan yung anak yung dalawang kambal sa barangay din po. Salamat po, Ginoong Colite. At least input pa yon, dagdag sa DOH database at sa pagsubaybay nila sa investigasyon ng iba't ibang mga lupon. So, Secretary Duque, tama po ba na you are still, the department is still calling on PAO to conduct autopsies on children who died of dengue but were not given Dengvaxia, tapos, and then to compare the results? I think with the permission of the chairman, Yusek Eric Domingo might be in a better position to answer that. Mr. Chair, actually po ang sinabi kasi namin, tinanong nila kung hindi pa conclusive yung mga autopsy dahil very strong naman daw yung parang yung nakikita nilang evidence. So ang sabi ko po ay strong yun kasi ang nakikita natin na merong silang ebidensya, pero ang nakita natin 7 bata lang na naturukan ng Dengvaxia. Hindi naman natin alam kung may pagkakaiba yun sa hindi naturukan ng Dengvaxia na matay ng dengue. Kaya kailangan, aside from the forensic na ginagawang study ng PAO, ay isama yung clinical study na ginagawa ng PGH para maging mas maganda yung ating appreciation ng ating facts. That is why I called on Secretary of Health to see to it that he puts a control on all these statements coming out, because it's just creating hysteria at the moment. No? Dapat mabilis talaga ang Secretary of Health, and I say Secretary, not the department, because alam ko naman mabilis ka, na pag kami pumutok na ganyan, malaman kaagad natin kung talaga ano ang katotohanan, because you are the official personality. The PAO is a public advocacy office, na attorney's office. No? I don't know, I'm not trying to bring them down. It's okay with me that they're doing that out of their activism. But to me, I will listen to the Department of Health. I want the Department of Health to get back its position as the premier advisor of the country on health matters. You are the director. You are the ones in control. And of course, if the science is used, you are not going to make as many mistakes as has happened here. And that is really something that I say here, because we want our old Department of Health back. All right? The one that protects the people. Gusto namin mabalik yan. Okay? Yes, ma'am. Yan, ma'am. Evangelista. Sir, gusto ko lang pong ano sa DOH ngayon, yung case ng anak ko. Kasi sir, dito lang po kami nagkita sa Aron. Kung ano yung naramdaman niya sa naranasan ng anak niya, ganun na po yung nararanasan ko ngayon. Buhay pa yung anak niya? Opo, hinihimatay na po siya. 3 times na po siyang hinihimatay. Ilan taon po yung anak niya? 11 po, sir. 11, yung first na atake niya is nung December sa tapat ng bahay namin. Totally bumagsak talaga siya. Tapos nitong twice na itong January. Nitong Thursday, Wednesday lang, akala ko tulog lang siya. Kasi pagdating ko tulog siya ginigising ko tinitingnan ko siya, sabi ko dun sa kuya niya, "Nak, bakit ang tagal gumising ni ate? 5 na ng hapon." Tapos, sabi niya, "Mama, pagdating ko tulog na talaga si ate," sabi niya. Sabi ko, "Nak," ginigising ko siya, "Nak, hindi siya gumagalaw." Sabi ko, "Bakit parang
iba yung ano, hindi pinulsuhan ko po siya, sir. Tapos yung puso niya parang papatlang-patlang yung ano niya. Ginawa ko, pinampo yung dibdib niya. Tsaka siya, Mama, sabi niya gano'n. Sabi ko, Nak, mamamatay ka na ba? Kasi bakit ganyan, hindi na kita, kung ginigising kita, usually bumabangon ka kagad. Bakit gano'n? Kasi mama, pagdating ko, masakit na yung ulo ko. Sabi niya gano'n. Tapos itinulog ko na lang kasi wala pa si kuya. Sabi niya gano'n. Kaya natatakot ako kasi yung nararamdaman ng anak niya, gano'n na po yung nararamdaman ng anak ko ngayon, sir. So the Secretary of Health, please send a special unit there right away. We will do that, Your Honor. This afternoon or even now, call somebody to see that patient. Saan yung anak niyo? Saan yung pasyente ninyo? Sorry. Sir, pumapasok pa po siya ng school ngayon kasi dapat po last week. Address na lang po. Pasig City po kami nakatira, sir. 544 Duat Street, Pasig City po. Para ma-check. So, ambulatory, lumalakad. Pero may kasi mga... dapat po magpapacheck up kami kasi gusto ko na nga siya ipacheck up nung ano. Kaso ayaw niya dahil mama, examination week namin. Ayaw kong umabsent kasi nung first grading, ang bababa na ng grade na binigay ng mga teacher ko. Walang konsiderasyon na ibinigay sa akin dahil alam nila na on and off na kami pumapasok. Alright. Tapos ayaw niya na pong umabsent dahil nga mababa na daw po yung grade po kayo. niya. Kilala ko ito si Secretary of Health. Opo. Gagalaw ko yan. Natatakot lang po ako kasi baka yung case ng anak niya mangyari po sa anak ko. Sige po. You can call us po kung wala nangyari. Ano po? Mr. Chairman? Yes. Baka po the committee could also make a special request to DOH na yung anak nila and other parents rather who have come forward to the Blue Ribbon ay maano lang, parang I don't know what you call it, a special bulletin sa database sa pag-monitor Chair JV na maagapan ka agad proactively on the part of the department. I'd like to see that program happen. Yes, that all the people that have been given injections or for the vaccine, alam na natin. And then again, we have chapters all over the country, and if they're in a school, they can come so that we can check, and then we can refer them to DOH. Kasi baka hindi sila makalapit kagad, di ba? I mean, trabaho extra yan, pero we have a lot. By the way, Mayon just made a gigantic eruption just a while ago. So we're pulling back our people to the poblacion. So again, when it rains, it pours. So ganun na muna, Secretary. Yes, sir. Don't worry po. And I assure Senator Ontiveros, we will work together with them para magawa yan. Okay, Mr. Chair? Yes, go I'd just ahead, like to pursue, para hindi na tayo malayo. Siguro kay Sir Ian Colite, Ms. Gemma Evangelista, be rest assured that itong committee na ito ay titignan, ang lahat, kaya nga ako nag-request kay Senator Gordo to have one more hearing precisely to focus on yung 830,000, yung inyo pong anxiety, syempre hindi nyo alam anong mangyayari. Pareho lang po din tayo. Ang aking anak po ay nabigyan din ho ng bakuna. Although 17 na siya, nabakunahan din po. So, meron ho kayong kasama at kayo po you will be yung interest po ng mga magulang at syempre ng mga batang nabakunahan ay magiging prioridad. May tanong lang ho ako. I just want to take advantage of the presence, Mr. Chair, of the PGH expert. Siguro si Dr. Sanel. Dr. Sanel, may... Yes. Based on your study and research, may nakita po ba kayong pattern ng illness dito sa mga nabakunahan? Kasi marami hong lumabas na sa news reports nitong mga nakaraang buwan, Mr. Chair? So, lahat ina-attribute na sa Dengvaxia pero malalaman natin kung talagang totoo nga na doon, kung pare-pareho po yung circumstances. So, kayo po ang expert. So, mas maganda kayo magsalita. Unfortunately, wala pang data regarding yung monitoring and surveillance talaga doon sa 800 plus thousands. Meron naman on paper. And I'm sure in different levels ng gobyerno, may ginagawa at the different regions. Kailangan lang i-integrate. Ma'am, tatanungin ko lang ko kayo. Tuloy nyo yung sasabihin niya. Tapos tatanungin ko lang ko kayo. Yung ba dahil naghihintay ang gobyerno na may mangyari o hindi sila lumalapit doon sa mga nasaktan? Hindi sila lumalapit doon sa mga naturukan. Kasi kung nagawa natin dati na nabigay tayo ng turok doon sa mga 800,000 plus na yan, magagawa naman natin ngayon na hanapin na sila ngayon din. Mag-meeting na kayo ng Department of Health at the regions
full court press na tayo, hanapin na natin sila lahat, sulat na natin lahat yan para magawa kagad. Di ba? Your Honor, we have the list. In fact, we submitted Yes, 80% validated. Pero yung monitoring list. ang importante. The monitoring is happening at the regional level. Masyado mataas yun. You have to go down to the barangay level, to the school. There is a coordination with the DepEd, the teachers. In fact, we went classrooms to check on the students. But the difficulty, Your Honor, is that the manpower requirement of monitoring 838,000. Well, sir, if I may, lahat siyang galing sa school karamihan, di ba? Yes, sir. Just a suggestion, go to the teachers, at ito yung mga taong nasa klase ninyo, bantayan nyo lang. Yes, sir. Pagka may nangyari dyan, report kagad. Yung kailangan alam nila ang gagawin yung protocol na tatawagin nila. Meron na pong protocol. Isang malaking problema is, gusto kong dalhin sa hospital yung anak ko. Hindi ko naman kaya, mahirap lang ako. Nasa Morong ako, nasa Bataan ako, sa Bagak. Eh, papasundo natin ang ambulansya dapat siya, no? Kaya, bayaran nila, i-refund na lang ng PhilHealth yung pagbayad ng ambulansya. Pwede naman natin gawin yan, di ba? Pero wag naman pinat, baka madarang na masyado yan. Kaya nga, I'm asking Sanofi that you have to impose upon Sanofi na if there are many things like this, I think it's to their interest to know na lahat ng eskwela, we're already binabantayan natin, we're already guarding them, we're already monitoring. And also, for those out of school, you can go to the barangay. If you give us the names, we can track them down. The Red Cross is good at tracking down people, restoring family links. Or, again, the barangay or the municipal mayors. I think that we have to sit down and just do it and then say and announce to the public para this hysteria and proper, and more importantly, proper immediate response can be done. And I think that should be done. Just a suggestion. It's a point well taken, Mr. Chairman. Mr. Chairman, just a quick rejoinder. I was informed recently that from the school-based immunization na sinimulan po namin, it was shifted to a community-based immunization. So I believe the two should be delineated. Yeah, alin po ba doon yung naging community-based, ito po yung naging school-based? Kasi the reason we did it school-based was for the purpose of better monitoring and surveillance. I just said that. If you were listening, Janet, I said, iba yung sa eskwela, kaya yung barangay isama nyo doon sa community-based. At saka, yung lahat ng pwede, JCs, Rotary, they can all be part of this program and let it be a national effort. All right? Go ahead. Mr. Chair, gusto kong balikan si Dr. Sajal. Please continue, ma'am, Doc, kung ano po yung, meron ba kayong findings sa PGH na initially on the pattern, itong mga nag-reported deaths? Hindi kami yung panel na nag-examine ng deaths. Kami yung ibang panel for looking at yung technical panel dun sa trials. At saka kami magbibigay din ng recommendations para ma-enhance yung surveillance at monitoring. Ibang panel yung PGH. Si Dr. Lansang, ma'am kayo, kasi there were a lot of complaints from parents, no? So of course we are also concerned. Siyempre nag-aalala na din ako kasi noong una, sabi ko, Mr. Chair, my son was 17 years old na medyo siguro matibay-tibay. Pero in the recent reports, may mga teenagers na rin, no? 12, 13 na. Before they were healthy, tas ang complaint, Mr. Chair, may frequent headaches, urinary tract infections in boys, which is not normal, stomach aches and vomiting, loss of weight, etc., rashes. So parang ito yung common denominator of deaths and conditions related to Dengvaxia. Dr. Lansang, please. Baka meron ako. Your Honor, as Dr. Saniel said, the three of us are members of the dengue vaccine expert panel advising the DOH task force on Dengvaxia. And we're not the ones looking at the deaths, but what we can say from our discussions in the expert panel is the deaths that are being reported or severe dengue cases that are being reported can occur whether or not somebody is vaccinated. Because the data shows, the Sanofi data shows that the incidence of dengue in people who are not vaccinated, for example, they show that the severe dengue can occur in 2 per 1,000.
And their data shows that in the vaccinated group, it can occur in 4 per 1,000. So that whether or not the autopsy findings show dengue, we cannot clearly say that it's because of Dengvaxia. Because it can occur in a control group, somebody that's not vaccinated, or the Dengvaxia group. How do we know then that's coming from Dengvaxia? Yes, that's where we do believe that the scientists should come in. Forensic pathologists can come in because the tissues of these patients who died can be examined for RNA. That's the particles of the dengue virus. And that can then our colleagues from abroad, including the University of Pittsburgh, where Sanofi has connections, and also in the University of Hawaii, can do studies on the NS1 antibody test that can determine whether these patients were probably seronegative or seropositive before. So there's much more to be done on these autopsied cases than just the gross findings on pathology. At the same time, we also need to do, that's what we recommended, further surveillance of the vaccinated patients and do sero surveys, and where the OH is in discussions with Sanofi for testing those who are alive and well, but who want to know if they're seropositive or seronegative. Do we have the capability? I think, Your Honor, we did ask Sanofi about the test that has been developed by the University of Pittsburgh, and according to them, in our meeting last week, it'll take about roughly 20 months before that test can be rolled out. And it's not without sensitivity and specificity issues. So in other words, it's again a test that that has a lot of gaps. But it's better than zero. And go ahead, Ann. Marianne. Mr. Chairman. Oh, sorry. I just have to. Yes, as Secretary Duque said, if we are persistent, it can be done. It will cost a lot of money. We understand from Sanofi that the test is not perfect. They said the sensitivity is 93% and the specificity is 71%, which means that we can never be 100% sure. In the same way that the vaccine is not 100% sure, but we can decrease the level of anxiety of the mothers and the children. Population. Yes, by determining this and providing them a level of the 95% confidence interval that we always talk about, that what's the likelihood that they are seropositive or seronegative. We're not giving them absolute assurance, but we can give them probabilities. Let me ask a simple question here. Actually, a couple. Number one, why do we have to rely on University of Pittsburgh? Dengue is endemic in the Philippines. Why can we not use the University of the Philippines? Bio-research, if you like. Why don't we start researching our own problems and then have tie-ups with Pittsburgh, tie-up with any other country, tie-up with Sanofi? I mean, Sanofi is not entirely the bad guy here, but they would have the resources. You now have resources, the money has been returned. Maybe Congress can say, we'll set aside this money for research, because that will mean that we now have developed the capability. The second question to that, and I will ask our expert panel here, who were not consulted obviously earlier, is it time to have a center for disease control here? Or are we going to be dependent on other countries? I mean, all kinds of diseases are coming out of the woodwork. We now have H1N1 in Pampanga and in Nueva. Is it time to have our own CDC? How much is it going to cost? And we have to buy the bullet if we have to do it, rather than wait and rely. We have talented people here. I mean, hindi yabang yan.
marunong naman tayo eh. Marunong naman tayo mag-research eh. Pero kung ang kulang, kung pera ang kulang, then education rin yan eh. Yan ang sinasabi kong R&D. What do you think? What is the answer? First, the experts and then ladies first before the gentleman over there. So regarding the test availability, there is no commercially available test yet. There are 2 centers who have developed the test. One has published its findings. One still has not published. That's the University of Pittsburgh. At mga kasama, patuloy ho kayong nakatutok sa mga kaganapan dyan sa Senado. Kaugnay pa rin ang pagdinig sa Dengvaxia vaccine. At alamin ho natin ang mga ilan pa rin sa ating mga dapat na abangan. Maya-maya lamang, nasa linya ho natin si Radyoman Raquel Bayan. Raquel? Yes, Radyoman Lourdes, sa mga natalakay dito sa pagpapatuloy na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay nga sa issue ng Dengvaxia is yung tinanong kasi ni Senator Soto kung meron na bang naitalang death o kamatayan dahil sa Dengvaxia sa mga pagsasagawa ng clinical trials pa lang ng Sanofi. Ang sabi nito, Mas Triumpe, siya yung representative ng Sanofi Pastor dito, is wala daw silang naitalang associated death dahil sa Dengvaxia nung clinical trials pa lang isinasagawa. So, tinanong din ni Senator Soto kanina kung nakuha na ba nila yung mga dokumento kaugnay din sa mga di umano'y namatay dito sa Pilipinas dahil nga sa Dengvaxia. Sabi nila wala pa na isusumiti sa kanila na reported case ng death. Natanong din ni Senator Tiveros kanina kung willing bang i-shoulder ng Sanofi Pasture itong mga kamatayan daw, yung mga namatay, yung gastusin dahil sa mga namatay dahil sa Dengvaxia. Ang sabi naman ng Sanofi Pasture is willing daw sila basta magpatunayan na yung kamatayan ng pasyente is dahil nga o may kinalaman doon sa Dengvaxia. May mga inibitahan dito na magulang kasamang Lourdes, magulang ng mga bata na naturukan ng Dengvaxia. Yung isa, namatay yung kanyang anak at yung isa naman is hindi nagpapatuloy pa sa pagpasok sa paaralan. Ang sinasabi nung nanay na si Miss Evangelista na bagamat nararamdaman daw ng anak niya yung mga sintomas nung mga ibang napaulit na namatay sa dengue, pero ngayon daw nagpapatuloy pa rin sa pagpasok yung kanyang anak. Ang sabi ni Senator Tiveros at saka ni Senator Gordon kanina, humihingi sila ng listahan ng pangalan ng lahat ng bata na natulukan ng dengue at saka dapat daw kasama doon sa datos na isusumiti sa kanila kung nagka-dengue na ba o hindi para ma-track nila kung sino-sino yung mga bata na dapat i-monitor, dapat ba magtulungan DOH at DepEd sa mga ito. So dito rin kasamang Lourdes, nandito si Dr. Francis Cruz mula sa VATC kung saan nga siya yung una nag-build up ng mafia nga daw sa DOH. Kanina question din ni Senator Gordon at Senator Soto itong credibility ni Dr. Francis Cruz dahil nga sa mga paratan niya na may mafia daw sa DOH officials. Ito muna kasamang Lourdes yung pinakahuling kaganapan mula dito sa Senado ang inyong Radyoman Raquel Bayan ng DZX 255 dito sa RMN. Maraming salamat at kasamang Radyoman Raquel Bayan. Mamaya babalikan ho natin ang Senado sa kontrobersyal na Dengvaxia vaccine. Samantala, ilang pa sa mga balita, standby lamang. DZXL News Break. At mga kasama, 12:40 ngayong hapon, sumabog unang pagtala sa pagsabog ho ng Mayon Volcano dyan po sa Albay. At as of this moment, from Alert Level 3, iniakyat na po yan sa Alert Level 4 dahil nga po sa pag-aalboroto na pagsabog ng Mount Mayon. Maya-maya tayo po ay makikipag-ugnayan sa RMN sa Albay, sa Bicol, kung ano po yung mga nangyayari sa mga oras na ito sa ating mga kababayan dyan. Height requirement para maging pulis, nananatili pa rin ayon sa PNP. Uy, akala ko ba wala ng height? Akala ko pwede na ako. Sabi wala ng height. Alamin nga natin yan, ha? May paglilinaw si Radyoman Rhea Mamogay. Rhea! DZXL Report! Samang Lourdes, kinakailangan pa rin makapasa sa height requirement ang mga nais na maging miyembro ng Philippine National Police. Ito ang nilinaw ni Police Deputy Director General Fernando Mendez, ang the Deputy Chief for Operations. Ginawa ni Mendez ang paglilinaw matapos lumabas ang ulat na pinapayagan na ng National Police Commission na NAPOLCOM na walang height requirement para sa mga gustong maging police. Paliwanag ng opisyal, mali ang unang inilabas na impormasyon ng NAPOLCOM dahil nananatili niya ang height requirement
para sa mga aplikante sa pagkapulis. Ang requirement anya ay 5'2" sa mga babaeng aplikante at 5'4" sa mga lalaking aplikante. Pero mayroong mga exempted sa patakarang ito, partikular kung ang isang aplikante ay miyembro ng indigenous group. Kasama mo sa kampo, Okay, Rhea, Rajuman Rhea, ulitin ko lang, nananatili yung 5'2" for women at 5'4" para sa lalaki. Pero yung sabi mo na merong exemption, walang height yun. Oo, halimbawa, ang 5'2" sa babae, 5'4" ka lang, pero ito ay miyembro ng isang indigenous group. Ikaw ay may bibigyan ng waiver mula doon sa inyong grupo, yung indigenous group mo, at ibibigay yan sa NAPOLCOM, ma-extend ka dito sa patakarang ito. Okay, pero ikaw ay isasabak ba sa labas or sa opisina lang kung wala doon sa height requirements yung naging basya ng pagpasok mo? Hindi naman yan sa kakayanan samang Lourdes. Ay kung saan ka magaling, sa operation pa o sa admin. Kung sa admin ka, doon sa limang opisina ka ng PNP. Pero kung magaling ka sa operation, hindi siya nagbe-base doon sa kung ano yung height mo. Kung ano yung kakayanan mo lang as miyembro ng PNP. Pero saan daw galing yung report na yun na tinanggal na yung height requirements? Actually, mismong National Police Commission na nagbigay ng press release. Okay. At ang nakalagay doon ay lahat ng aplikante, hindi ka man nakamit nung 5'2" or 5'4" lalaki, ay pwede ka mag-exam. Ang problema naman, kapag naipasa mo ang exam at hindi mo naman na-meet yung height, hindi ka pa rin makakapasok sa PNP. Okay, maraming salamat, Rajuman Rhea. Okay, balik sa'yo kasamang Lourdes. Nililinaw ho ng PNP na may height requirements pa rin kapag kayo'y pumasok sa PNP kung gusto nyo maging pulis at magsilbi ho bilang protektor ng ating kaligtasan ng ating bayan. So 5'2" sa mga babae, 5'4" sa mga lalaki. Dzxl Report. Samantala mga kasama sa National Bureau of Investigation kaninang umaga, lumutang ho at nagtungo sa NBI etong si Rappler CEO Maria Ressa. Ito'y kaugnay sa Sabina, kaugnay sa cybercrime complaint laban ho sa kanya. Kasama natin sa balita si Rajuman Joyce Adra. Dzxl Report. Dumating sa parang NBI, sa Cybercrime Division si Maria Ressa, ang CEO ng news site na Rappler. Ito ay para harapin ang cyber libel na isinampa ng Filipino-Chinese businessman na si Wilfredo King. Nakasama ni Ressa na nagtungo sa NBI ang kanyang abogado na si Attorney J.J. Destiny kung saan inilatag ng NBI ang detalye ng reklamo ni King noong October 2017. Iginit ni Ressa na ang naturang reklamo ni King ay bahagi ng anyay pagkikipit sa kanila ng pamahalaan. Nagugat ang reklamo laban kay Ressa at sa dating reporter ng Rappler na si Rinaldo Santos Jr. at negosyanteng si Benjamin Bitanga sa isang artikulo ng Rappler noong May 2012 kung saan nakasaad dito na nagpahiram daw si King ng sports utility vehicle kay dating Chief Justice Renato Corona. Ito ay sarap ng may pending daw ng mga kaso sa lower court ang isa sa mga kumpanya ni King. Ang naturang akusasyon ay una namang itinanggi na nitong negosyanteng si King. Kasama mo sa NBI, Rajuman Joyce Collantes Adra, DZXL 558 at RNA. DZXL Report. At mga kasama sa unang pagsabog ho ng mayon na naitala ho kaninang 12:40 ng tanghali at iniakyat na po sa alert level 4 ang Albay kaugnay po sa insidenteng yan. Alamin natin ang mga balita ngayon live mula sa RMN Legazpi. Si Rajuman Leo Barceliano. DZXL Report. DZXL Breaking Rajuman Leo. Yes, sa mga oras na ito, Rajuman Lourdes ay sinuspindi ng lahat na klase sa lahat na level mula sa 3 lungsod, 15 bayan sa 720 barangay ng buong lalawigan. Sa ipinalabas ngayon na kautusan ni Albay Governor Al Bichara. Ito'y makaraan na muling sumabog ng pinakamalakas ang bulkan mayong kanina na sinundan pa ito ng pangalawa. Ngayon ay pangatlo. Kaya lang yung pangatlo sa mga oras na ito, Rajuman Lourdes, ay bahagyan na lamang, hindi tulad yung quarter to one na pinakamataas at pinakamalaki at malakas. Sinundan ito ng kalahati lamang at ngayon ay para nasa 1/4 lamang ito ang pangatlong pagsabog ng bulkan mayon. Sa mga oras na ito ay tulong ikot
ang lahat ng mga local government units mula sa MDRMO at CDRMO ng lungsod ng Ligao dahil doon ay sobrang kapal ng habo ang siyang ibinagsak na may kasamang ilang mga pyroplastic material na ngayon ay sinusuri ng mga personal ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS sa pamagitan ng mga tauhan na resident volcanologist Dr. Ed Laguarta. Katuwang sa pagsuri ngayon ang hanay ng PDRMO at ng OCD-5 gamit ang mga M35 trucks ng Philippine Army. Ngayon ay muling ibinalik ang 8-kilometer radius permanent danger zone matapos ipatupad na ng lalawigan at ng PHIVOLCS ang alert level 4. Ibig sabihin, force evacuation, Radyo Manlord ang ipatupad na ngayon ng pamunuan ng PDRMO sa lahat ng mga MDRMO at CDRMO gamit ang mga trucks ng Philippine Army, 9th First Brigade, 83rd IB, 9th Cebu Battalion, Philippine Air Force, and Philippine Navy. Katuwang na rin ngayon ang ilang mga truck ng DPWH dito sa ikalawang distrito ng Lalawigan at ikatlong distrito at unang distrito. Ito ay para maagapan ito mga residente na nasa 8 kilometers. Kahapon ay formal na pinadikam ito dahil sa pagkakala ng bulkan ngayon ay hindi na ito sasabog. Subalit, hindi nga na patunayan na ito pala ay nag-iipon lamang nagubod ng lakas sa kanyang tiyan na ngayon ay pinamalas na naturang bulkan. Ang hanay naman ngayon ng Department of Health at ang Provincial Health Office kasama ang DepEd ay nagpabukas ng mga classroom para pansamantarang ilagak ang mga apektadong pamilya mula sa 8-kilometer radius permanent danger zone matapos itest nga ang alert level ng PHIVOLCS sa Bulkan Mayon. Iyon ang ating update report mula pa rito sa aking area of responsibility. Radyo Manleo, for clarification, as of 1:48, tatlong pagsabog na. Tama? Tatlo na. Okay. Tatlo na. At 12:40, yun ang unang pagsabog, dinasundan, 1:48, tatlo na. Roger. Okay. Nakatutok tayo dito, Radyo Manlord, sapagkat nasa paralan tayo ng Bulkan Mayon, ang ating distansya mula doon sa 8 kilometers, yung danger zone ay nasa 10 tayo. 10 kilometers na kilalagyan natin sa mga oras na ito. Kung kaya kitang-kita natin itong bunganga ng bulkan o crater ng bulkan. Alam mo, kanina nang natapos yung oras pangalawa, biglang luminaw, Radyo Manlord, itong crater ng bulkan at kitang-kita mo ang biglang laki ng kanyang crater. Ibig sabihin talaga yung pinakamalakas sa pagsabog ngayong taon ang ipinamalas ng daragang may na Bulkan Mayon. So par ngayon, mayroong pangatlo, eto pa, nakakuha lamang ito siguro mga 1,000 na lamang ito feet mula sa kanyang crater. Yung pangalawa ay nasa 3,000 to 4,000. Magabat yung una ay umabot yun ng mga 10 to 15,000 feet. Kaya inabot ang nabahagi ng lalawigan ng Camarines Sur sa mga oras na ito na tiniyak naman na talagang malakas itong pagsabog ngayong taon kumpara sa mga kalipas sa mga taon. So yun ngayon ang... Okay, sandali lang Radyo Manleo kasi kanina, last day, the LGU decided na ibalik, payaga makabalik yung mga residente, tama? Tama, yung mga nasa 8. Oo. So, ngayon, hindi naman inaasahang sumabog. Sabi kasi ni Director... hindi, what I mean, kumusta yung bumalik? Isakop sila. Di ba 10 kilometers na yung sinakop ngayon, inasa 8, pasok sila doon. Actually, ngayon, yung 8 kilometers, sa mga oras na ito talagang pasok na pasok. Kumusta yung mga... Kami sa 10 kami, ang harap kasi nito, isa sa larawang ko, sige, please. sa ating mga tagapagnig nationwide, at sa iba yung gagat, yung kinalagyan ko ngayon, ito yung nasa harap ng Pacific Ocean, Legazpi Bay. So ang hangin, nagbumula dito sa Legazpi Bay, yung hangin amihan, ang malakas, at ito ay nakaharap dito sa crater ng bulkan. So itong kinalagyan ko ngayon, hindi ito tinatama ng habo. Yung tinatama ng abo, mula doon ito sa, sa north, sa west, at saka sa east. Kami nasa south kami. Kaya safe itong lugar na ito sa pagsabog ng bulkan. At tinatamaan ngayon ang husto ng
pyroclastic materials ng bulkan, abo, ano pa man, dahil ito yung nasa north, east, and west. Ito yung tinatamaan ngayon. Okay. Ito sa kinalagyan namin, wala sa mga oras na ito. O sige, pwedeng sabihin na safe yung bumalik? Hindi. Yung bumalik na, yung pinabalik kasi, Radyoman Lourdes, ito yung sabing kaya nila. Ibig sabihin, resilient, zero casualty. Ang problema, hindi nga tiyak kung malakas o mahina ang pagsabog. Ngayon na malakas, yun ang dapat ipaliwanag kung bakit sila ay pinabalik dahil sila nasa 8 kilometers. So far, ito daw, Radyoman Lourdes, masasabi natin na experience ito sa itong nagpabalik. Ang ligas kasi zero sa nung ipinadicamp, zero evacuees. Ngayon mayroon. Dahil itong ilang barangay dito sa 9 to 8 kilometers ang tinamaan din kanina na napakalakas na pagsabog. Itong Mabinit, Matanag, ito yung mga barangay dito magkasunod-sunod ng Legazpi ang nahagip kanina. Alam mo, Radyoman Leo, one time na talakay ko yan, na-cover ko yan eh. Meron ako natatandaan na isang matanda dyan na sinasabi niyang sumasakit yung, I forgot yung part ng katawan niya kapag malapit na yung pagsabog. I don't know kung alam mo rin yun. May mga ano kasi, may mga kaming, yung mga lumaki na sa Maynila, pinagtatawanan yon. But ako kasi, laking probinsya ako, alam mo yung, kahit pa paano, yung naniniwala ka na may mga ganong sabi-sabi. But I don't know kung natatalakay or nakausap pa rin siya. Basta sabi niya, kapag umiinit daw yung, I forgot kung anong part ng katawan niya, na nasunog din noon nang sumabog yung Mayon, sasabog yung bulkang Mayon. Actually, yung tinutukoy mong tao, si Lola. Yes, babae yun, oo. Oo, si Lola ay nasa evacuation center ngayon. Dahil pinapapirma siya, ang lahat ditong ayaw lumikas sa Radyoman Lourdes, pinapapirma ng pamalang pananawigan na walang pananagutan ng pamalaan. Sakali na mayroong mangyari. Ito si Lola, napasabay sa kasi nandun na siya sa 7 PDZ, na pasok na pasok kapag pumutok ang bulkan. Yung iba na sa 6 at 7 at saka yung sa 8 na dahil humupa ito ng mga 4 na araw ito, Radyoman Lourdes, kaya napilitan na yung mga mungkahe ng ating mga opisyal dito sinuportahan itong mga residente na nasa 8 PDC. Kaya lang kagabi wala silang magawa sumunod dahil sa pagsabog ulit kagabi na malakas din, sinundan ka rin ng umaga at ito ngayong 40 minutes to 1, sinundan naman ng alauna, kung nagkakamali, alauna 15, sinundan naman ngayon ng mga alauna 30 o 35 ng hapon. So, yung panig ng Porsa pala, hindi panig, Porsa ng ESP, yung task group ngayon, sila ngayon ang walang patulog, tuloy-tuloy ang kanilang paghaul ng mga residente na apektado nitong pagsabog ng bulkan Mayon, Radyoman Lourdes. Radyoman Leo, kami ay patuloy na makikipag-ugnayan sa iyo at anuman ang mga mangyayari at anuman yung update, please inform us immediately para ma-inform yung ating mga kababayan, partikular yung may mga kaanak dyan sa Albay, okay? Siguro salamat, ingat ka ha. Radyoman Lourdes, mamaya ang aking ulat ang kakulangan sa pagkain at tubig. Mamaya siguro yan. Dito, mamaya yan. At triple ngayon ang dagdag. Yun nga pinadicamp ng kulang, ay kulang na ang pagkain. Ngayon triple ito, idinagdag. At mamaya ang ulat yan kung saan kukuha ngayon ang lalawigan na uutangan para mapunuan itong mga kakainin ng mga biktima sa pagsabog ngayong araw na malakas ng bulkan Mayon sa Albay. Thank you. Ang kanyang radyoman, Leo Barciliano, mula sa Luzon ng Legazpi Lalawigan ng Baybico Region, Tatak RMN. DZXL Breaking News. Okay, as of 1:55, sumabog 3 beses ang bulkang Mayon at iniakyat na po sa alert level 4 mula sa alert level 3. Ang problema sa mga oras na ito ay ang kakulangan sa pagkain at tubig ayon sa report ng ating correspondent mula dyan sa Albay.
Babalikan ho natin yan at alamin po natin yung mga balita naman mula naman sa mga residente dyan po malapit sa Mount Mayon, ang mga turista at yung ilang pa sa mga kababayan ho natin na naandyan po malapit sa Mount Mayon. Standby kayo mga kasama, sinusubukan din ho natin kunan ng pahayag ngayon ang ama ng Albay, ang ama ho ng Bicol Region rather, ng Bicol Province rather, at ilan pa sa sabi ni Governor Al Francis Bichara, everybody is advised to stay indoors. Ibig sabihin dapat sa loob lang kayo ng inyong mga bahay. Huwag na ho kayong magpa-picture kung saan po nakikita nyo yung makapal na usok or ashes kasi yan po yung delikado. Number 1, kapag na-inhale nyo yan na, ano yun tawag sa Tagalog? Kapag ano bang tawag doon? Nahinga? Sorry. Ayun, delikado ho yan, ha? Sinabi na ho ng ano yan, ng DOH. At skin diseases. Birthday celebrator lane, tama ba ako? At classes in all levels, private at public, are now suspended. Kung pumasok na kayo, pauwiin kayo right away. Sa buong probinsya ho ng Albay, everyone is advised to wear their face mask and to stay indoors. Okay, yan po ay ayon kay Governor Al Francis Bichara. Ako naranasan ko na ito, napakalayo ko po sa Mount Pinatubo. Umabot yung ashes na yan sa Palawan, isla kami. Grabe, akala nyo ho, White Christmas. Pero grabe ang ang epekto ho niya, number 1, sa buhok mo, sa balat mo, at yung nasisinghot. Yun, tama, yung nasisinghot ho ng ating mga kababayan. Babalikan ho natin yan mga kasama. DZXL Report. At mamaya po, nakastandby tayo dyan sa Fivox. Meron po silang press conference. Ilang minuto lamang, kaugnay po nang nangyari dyan sa Albay. Oras natin, 1:58. DZXL News. At syempre mga kasama niyo pa rin si Radyo Man Lourdes Escaros at sa latest news at updates, i-like kami sa Facebook, RMN News Nationwide, the sound of the nation. So, mataas yun, mga almost 10 kilometers ata yung height ng eruption. Oo. At siyempre makapal yung abo na pupunta sa mga ibang bayan sa Marinis Sur. And sinuspend na namin yung mga classes para yung iba makauwi na. At hindi natin alam kung saan mga direksyon ng hangin. Patikot ng mga hangin. At yung mga ibang estudyante, puro galing sa 3rd district. Oo. Kumusta ho yung inyong mga kababayan, partikular yung malapit mismo sa lugar na yan? Naka-evac na sila. So, wala nang problema. Yes. Correct ni Governor, kumusta yung mga pinabalik? Kasi hindi naman inaasahan na puputok talaga. Wala ba naapektuhan doon? Nag-rely sila sa people. Sabi ng people, yung 8 kilometers, yun naman problema. So, nag-decamp yung nasa 8 kilometers, yung Legazpi. So, ngayon, natakot yung mga tao. Siyempre, kahit na hindi aabutin, natakot yung tao. Nasa kalye na, nag-antay na sa mga sasakyan. Siyempre, yung local government na city, mag-react. Pati ako, nag-deploy na rin ako ng mga truck galing sa engineering para hakutin sila galing sa evacuation center. Lahat ba ay nahakot na, Governor? Ongoing ang hakot dahil sa dami. Sir, may problema ba sa Fivox sa pagsabing, sige, balik yun nasa 8 kilometers? Kasi ito hindi inaasahang pumutok nga at ito nagmamadali yung buti yun, naging handa kayo. Nakahanda na rin. Wala naman talagang, hindi naman naabutin. Pero natakot sila dahil yung lava, mabilis bumaba pa. Natakot sila baka umabot doon sa barangay nila sa 8 kilometers. Pero, kung isipin, wala pa naman, pero hindi natin maiwasan yung takot ng tao. So we really have to do something. Baka murahin yung mga local officials. Exactly. Pag hindi natin tinulungan na ma-evacuate sila. Dahil sila na mismo ang gusto mag-evacuate. May report kami na kinukulang sa tubig at pagkain. Tama ba? Inaayos na yun. Kasi yung engineering, tuloy-tuloy. Inaayos yung mga sa tubig. Saka meron ng drinking water,
Marami nagdo-donate. Meron pa yung mga water refilling station. Pinap ko na yan para magkaroon ng clean water sa pag-inom. So everything is being handled. Biglaan lang kasi ito eh. Nangyari last Saturday, mga 1 week, ay yung mga napabayaan ng mga sanitary, yung tawag doon, yung mga CR, inaayos namin, nagbago, tapos naglagay kami ng mga deep well, pampaligo, yung mga shallow well, tapos yung iba, nag-connect kami sa water district. Ito nangyari kasi wala naman tayong permanent evacuation center. Madalas ang ginagamit namin mga classroom. Meron ho ba kayong bilang kung gaano karami yung mga hinahakot na mga residente para dalhin sa evacuation centers? And from how many barangays to? Oh, that's more than 10,000. 10,000? 10,000 na tao. For how many? Kasi nung una, umabot niya ng 36,000. Nung umalis yung nag-decamp yung Ligaste, bumalik sa 25,000. Oo. Okay. Bumalik sa yung tao mismo, lumabas sa kalye at naghanap ng mga masakyan kaya tumawag na rin si Mayor, may ng tulong at padala kami, nag-deploy kami ng maraming trucks. But remember, at that time, yung year 2000, 1999, year 2000, umabot din ng 80,000 yung battery. Dahil malakas yung eruption noon. Okay. Patuloy yung paghakot. So far, wala hong problemang kinakaharap po ba yung LGU kinakailangan para sa mga residente, sir? Wala, maraming nagdodonate. Okay. Malaking pasalamat ko sa mga private corporations, sa DSWD, sa Red Cross, sa mga NGOs, mga private individuals na nagdodonate. Pero hahaba ito dahil the last time yung major adoption, nabot kami ng 3 months. Oo. So, eto minimum siguro 1 month kami nito. Baka makakaroon ng pakonti yung tutulong. So, kailangan namin, may naka-standby din kami reserva. Pero di ba last time, parang hiniling nyo na i-release yung inyong calamity fund agad? Calamity fund po, yung IRA namin, dinownload na. Pero that's only 5% of 1 month IRA. Out of 12 months, isang buwan lang yun. So, i-compute mo, that's only 7 million. Okay, sige. So, kailangan talaga yung NBR, dahil yung funds, mas talagang pera dito. Okay. Anyway, wala sila katakutan na kailangan pangagpanan, panitation, kung ano-anong hiningi. Pwede naman i-download na kasi may COA naman dito. May mga commission audit, may resident auditor, at may liquidation system dito. Okay. Governor, kami po'y patuloy na makikipag-ugnayan po sa inyo. Ingat po kayo. Maraming salamat po sa inyo, Gov. Good afternoon, sir. Si Governor Al Bichara ng Albay. Okay, 10,000 ang mga residenteng hinahakot ngayon. Papunta ho sa kanilang mga evacuation centers, 10,000. At ang problema pa rin po nila ay pagkain at tubig. At syempre kung paano hahakutin yung mga taong yon. Samantala, live mula dyan sa FIVOX, kasama naman natin si Radyoman Mike Guyagoy. Mike! Dzxl Report! Radyoman Lourdes, pakinggan natin itong kasalukuyan nagsasalita si FIVOX Chief Renato Solidumi kugnayan sa kanyang pagpapaliwanag dito sa pagputok ng Bulkang Mayon. Ang tunay na volcanic eruption ay puro itim yan. Zone. In-estimate pa namin kung gaano kalayong inabot, mga between siguro 3 to 4 kilometers yun. Nandito po, kung mapapansin nyo, hindi ganun kaitim ang pinapakitang usok, may mga pagkaputi. Ang tunay na magmatic eruption ay puro itim yan. Tapos yung pag may mga lirawan po kami na makikita na gumugulong yung mga deposito pababa. Yun yung pyroclastic density current or flow, no? Pero kung mapapansin nyo, hindi pa ganun yan kaitim sa tunay na magmatic eruption. So nahaluan ito ng tubig. Just to be more signal, do I go na sa DCW?
To be more specific, may chance ba itong umabot sa ibang lalawigan yung epekto rin? Okay. Linawin natin ang epekto at maganda na rin yung natanong na yon. Dalawang grupo ng panganib ang ating dapat paghandaan. Una, yung aktibidad ng bulkan at nakikita na natin yung pagsabog. Ang unang makikita nyo dito ay minsan mapapadpad yung abo. Dahil madadala ng hangin kung saan man siya galing at papuntang direksyon, yung pagbagsak ng abo. Depende na yan yung taas ng pagsabog, pwedeng umabot papunta sa northwest at Camarines ang abo na nangyayari na noong mga nakaraang eruption. Depende na yan sa tayog na iitsa at lakas ng hangin. So sa ngayon, yung mga bayan na kahit wala mismo sa paanan ng Mayon at nabanggit nga na sa Pulanggi ay umaabot, ay naaabot na rin. Pero yung talagang mas delikadong panganib sa pagsabog ng bulkan ay pag initsa ito, pwedeng mabigat siya. Lalong-lalo na dahil basa ito, dahil nahaluan ng tubig, ay gugulong pababa. At ang tinatawag ay pyroclastic density current or flow. Usually, sapat na yung 6 na kilometro sa mga maliliit na eruption, pero nung 1984, na yun yung ating tinitingnan, year 2000 ay posibleng nagpunta yan sa 6, kaya nga dapat may buffer zone tayo kasi may ash cloud, yung mga pinong abo na napapadpad pababa. Yun yung unang grupo dahil sa activity ng bulkan. Pangalawa ay yung pagkakaroon ng lahar. Dahil kung uulan ng matindi dyan sa paligid ng bulkan at meron na tayong mga deposito sa ilog, pangalawa, marami na rin tayong ilog na puno na kahit walang abo, parang January 16, ay na-remobilize yung sa isang ilog, Masarawag ba? Manila. Sa Masarawag Channel ay napadaos-dos yung mga abot bato, mga buhangin at bato, kahit walang eruption deposit na bago. So, dahil meron, kailangang bantayan. So, ang danger zone sa bulkan ay 8 kilometro, maliban doon sa abo, asphalt. Pero yung danger zone sa lahar ay siyempre yung ilog na dumadaloy mula sa bulkan at pababa. So, ilog saka mga low-lying area sa paligid, sa tabi ng ilog. So, nandun po yung mapa, yun po yung mga pula. At violet ay high to moderate exposure to lahar. No? At so, ang trabaho po ngayon ng ibang mga kasama natin sa FIVOX, at nandun sila, ay i-map out nila yung deposit kung saan umabot yung kaninang explosion at nagresulta ng pyroclastic density current. Mababa lang yung explosion. At ito'y titingnan. At yun yung most likely, maliban doon sa remobilization ng mga lumang deposit, doon dadaan yung mga lahar. Joyce Banacio po, Dzxl. May ina-expect po ba tayo, sir, na similar activity ng Mayon Volcano anytime soon, today or tomorrow? Kapag nagtaas tayo ng alert level, ito ay batay na rin sa ating nakikita sa kondisyon ng bulkan. At dahil nga magmula nung kagabi hanggang kanina, bago magalauna ay may mga pagsabog, mga mahihina, lava fountaining, minsan moderately malakas-lakas, pero dahil hindi masyadong maitim pa yan, ina-expect namin ang posibleng pagkakaroon pa ng mga pagsabog at yung pag-iingat natin ay yung mas matindi. At kung matatandaan nyo sa mga briefing namin dito sa Manila at pati na rin sa Albay, ay 2 senaryo ang ating parating sinasabi. Una, magpapatuloy ang lava eruption na paminsan-minsan ay mayroong lava fountaining, or posibleng mag-transform ito sa mapanganib na eruption na nakikita na natin yung panimula. Yung 2009, purely lava lang yon na may konting explosion. Pero yung 2000, 2001, even 1984, 1968, may matayog na pag-itsa ng mga bato at abo at pagulong sa baba. Yun yung ating binabantayan pag nagtaas tayo ng alert level 4. Posible rin mangyari na hindi yun ang papakita ng bulkan at magpapatuloy uli sa pagbibigay ng lava flow kung sakaling ang sumusunod na batch ng magma ay hindi masyadong maraming gas o hindi nahaluan ng tubig yung umaakit na magma. Pero alam po nating maulan sa Mayon, kaya nandyan yung possibility na nagkaroon kasi ng decrease in visual volcanic activity sa Mayon. No? Wala kayong napapansin masyado. So, hindi masyadong mabilis ang pag-akit ng magma during the time. Pero ngayon bumilis at siguro nga
yung mga tubig na pumasok sa bulkan ay napakuluan at naghalo-halo. Para pong may mainit kayo na baso, minom kayong kape na napakainit, tapos biglang nilublob nyo sa malamig na tubig, eh, nasisira yung glass, no? Yung baso. Sir, about yung danger zone, lumawak na siya. Pinalawag po natin ang danger zone dahil ito po yung usually in-estimate namin aabuti ng pyroclastic flow. So, sa motorized size eruption, ito po yung 6 kilometers at may lagpas pa sa iba. Ito pong mapang to dito pinapakita yung parang pinaka-katawan ng gumugulong na bato. At minsan sa dulo niyan at sa taas ng gumugulong, yung mga ash cloud ay pwede pang iusod ng hangin. So yung mga ash cloud pwede pang umabante ng konti. Kaya nagkaroon tayo ng 8 kilometers. Dito po yung 8 kilometers. Ito pong mga lagpas dyan, yun po yung mga matindi ng explosion. Hindi natin nakikita sa ngayon yung ganong eruption style, yung worst case scenario. Yes, ma'am. Well, ang i-verify pa kung hanggang saan, at least sa Pulanggi, Albay ay umabot ito. Uwas Pulanggi. At Pulanggi. Malayo-layo na yun. Ang Pulanggi ay wala na sa slopes ng bulkan. Yes, the lahar is always a threat. Kahit nga walang eruption, kapag masyadong matindi yung ulan, pwedeng magka-landslide sa mga ilog o sa gilid ng ilog, at yung landslide deposit ay pwedeng maanod ng tubig. At alam nyo, kapag naanod ng tubig, yung mga abo at bato, magiging mabigat ngayon yung flow. So pag mabigat na siya, mas madali niyang ma-erode yung ilalim ng yung bed ng ilog at sa gilid. Kaya ang tawag namin ay nagbo-bulk up yung deposito para maging lahar. So, as always, kapag nagkakaroon ng aktibidad sa Bulkang Mayon, aside from the eruption danger, ay nandyan yung lahar danger. So, ito na ba yung sinasabi yung parang explosive eruption or effusive flame? Okay. Merong effusive eruption, pero kanina may mga explosions na. Pero hindi ito yung matatayog pa. Ang ating binibigyan ng emphasis pag nagtaas tayo sa alert level 4 ay yung mas matataas na mga eruption column at pagdaos-dos ng mabilis na mga bato. So, ang aming iniisip, dahil nga sunod-sunod at meron ng konting puwersa ang nangyayari at nahahaluan pa ng tubig, baka magdulot ito ng mas matayog pa sa kanina na pagsabog. Sir, kapag let's say nag-alert level 5 na, ano yung maasahan ng taong bayan? Ano yung makikita nila? Ano yung mararamdaman nila? Okay, natanong muna yung kanina. Kapag alert level 5, it is a statement na nangyayari na yung hazardous eruption. Nangyayari na yung binabalaan natin, pinagbibigyan natin ng warning. Statement lang yon. Itong alert level 4, hazardous eruption imminent, pag nakita na natin yung ganong klaseng activity, sasabihin lang natin, hazardous eruption ongoing. Okay? So ang sistema kasi sa alert level ay binibigyan natin ng babala ang mga kababayan natin, baka sa mga susunod ay mas malaki pa, dapat umatras na muna ng konti. Para kung mangyari yun, ay nasa ligtas silang lugar. Ngayon, habang nagkakaroon ng aktibidad ang bulkan, ay sinusuri natin kung ang pinapakita ba ng bulkan sa observation natin visually at sa instrumento ay sapat ba ang danger zone. So doon tayo magde-decide kung hanggang 8 pa rin o magdadagdag pa tayo. Magkaka-press con ba kayo, sir, ulit anytime today? Para lang natin schedule. Wala kaming regular schedule kasi hindi naka-schedule yung activity ng volcano. Pero ang updates po natin ay binibigay regularly ng alas 8 ng umaga, but every time there's a major activity, or minsan na activity na kakaiba sa nangyayari, ay nagbibigay tayo ng bulletin para ma-update kayo at ating mga kababayan kung ano ang nangyayari sa bulkan. So ito na po, no? Pakita ko lang. Yung nangyari kanina, again, may maputing usok, di ba? Nandito at meron, may kulay ng konti. So most likely nga, Freya to magmatic, may halong tubig, at dahil basa ito,
ay makikita nyo mabigat siya, gugulong siya pababa. Ito yung tinatawag nating pyroclastic density current. No? Ang 6 kilometers nandito Nandito. So, yung mga yan, na mga nasa 4 kilometers, 3 to 4 kilometers. Kasi dito kami nagmamapa noon, no? Umakit kami dyan. Kaya nga, yung danger zone parati natin, every alert level, ay meron ng distansyang sapat upang mas maging ligtas ang ating mga kababayan. So, ito yung pinakadelikado. Sir, yan po ba, sir, makakatuloy hanggang mamaya? Ang eruption ng volcano, most of the time, pag nagkakaroon ng eruption ng volcano, ay hindi tuloy-tuloy na sabog yan. Sabog, tigil. Tapos, maghintay ka na naman. Pag may puwersa na naman yung magma at nahaluan ng tubig o maraming gas, sasabog siya ulit. So, pagdating ng alert level 4, umaasa kami na baka may sumunod pang ganong kalakas at nasabi nga natin kanina, baka hanggang dyan na muna. So, again, just like at alert level 3, meron tayong minsang mga oras o araw. Pero, syempre, kapag tinas natin sa alert level 4, baka tanungin nyo na rin, ay mga araw ang binibilang o di kaya ay oras. No? So, may window po tayo. Pero how about yung sa lava fountain? Is it parang mag-uulit ba yun? Posibleng mag-ulit pa siya. No? Kasi sa atin pong survey, meron pong mga pamamaga na tuloy-tuloy pa. At nakikita po natin ito sa ating mga instrumento. At ito pong nasa tuktok naman, sa baba po ay patuloy na pamamaga. Sa tuktok naman, minsan paglabas ng lava, mamamaga, huhupa, tapos pag paakyat uli yung magma, mamamaga uli siya. No? So yun yung nangyayari. Yung talagang kumpara sa 2001, 1984, hindi pa ito. Mababa pa siya masyado. Although mapanganib to, pero mapanganib na doon sa danger zone. Kaya nga ang long term dapat na gagawin sa mga kababayan natin ay walang nakatira sa permanent danger zone. At siguro mas maganda na kada poporma ang bulkan na siya sasabog o kahit hindi siya sumabog, o lalo na kung sumabog siya, ay kailangang alisin ng ating mga kababayan. So yung ginugugol po natin ay pwede nating i-develop yung mga lugar na more than 6 kilometers away, doon sila manirahan, pwede silang mag-farm doon, bawal lang pag may activity, para naman hindi sila parating i-evacuate every time na may threat ang volcano. Well, kung first eruption coverage mo to, no? Na anong huli mong eruption? 2014? 2014, ano yung pigil? Masyadong maliit yung deposit na nilabas niya. So, several days ago, nung Webes, nung nagkakaroon kami ng press conference sa Albay, may dalawang senaryo tayong tinitingnan. Lava lang, o di kaya mag-transform sa explosive eruption. At may binanggit kaming mga taon, 2006 and 2009. Mainly lava lang. Hindi natin nakita ito noong 2009. Ito ay smaller version ng posibleng 2000 and 2001 eruption, pero yun mas matatayog at mas malalayo ang inaabot. So yun yung ating binabantayan ng mabuti. Pagdating ng 1984, ilang kilometro ba yung 11 kilometers yung 1984. At hanggang around 6 kilometers yung pyroclastic flow. Mga 3 to 4 kilometers lang yan. And very malala siya. Hindi siya masyadong voluminous. Okay? Meron pa? Okay? So, kung meron kayong maisip na katanungan, nandito po yung ating Chief ng Volcano Monitoring, si Ms. Mariton Bornas, Deputy Director Dr. Bart Bautista. Okay? Paminsan-minsan ay hindi nyo pa ako makakausap, meeting ako para dito sa Mayon at iba pang mga binabantayan natin. Maraming salamat. That was FIVOLC's Director Renato. Okay mga kasama, si FIVOLC's Director Renato Sulidum. Ito ay kaugnay po sa pagsabog ng Mount Mayon. To 11:34 ang official na 12:34
ang official na pagsabog. I'm waiting na tawag. Okay. Si Mike Guyagoy naka-standby doon. 12:34 PM at sa ngayon ay ang tinitingnan nila yung mga nakasakop sa 10 kilometers. Yun din ang sinasabi ng FIVOX kanina. At sabi nga ni Mayor kanina, ang ginagawa raw ng Albay LGU ngayon, pinaghahakot yung 10,000 mga tao na bumalik sa 8 kilometers danger zone. So, kasi nga nagkaroon ng ng announcement nga yung FIVOX na pwedeng bumalik, kaya nagsipag-uwian. Sumabog nga ngayon. So, natataranta yung LGU sa paghahakot ng 10,000 mga mamamayan na mga residente. At yan po yung ginagawa ng hakbang ngayon ng LGU at ang pinapaliwanag naman ng FIVOX ngayon, ito pong posibleng mga susunod pang mangyayari dito po sa Mount Mayon. So, 3 beses sa pumutok yung Mount Mayon, 12:34 kaninang tanghali po yung unang pagputok at yan po ay napakalakas. Ayon din po kay Governor Bichara ng Albay at sa ating correspondent dyan po sa Bicol. Radyoman Mike! Si Radyoman Mike ko, yung ating reporter dyan sa FIVOX na siya pong nakatutok at nagko-cover naman. Siguro mas marami makukuha ang impormasyon si Mike dahil mas nauunang nabibigyan ng impormasyon ng FIVOX sa Albay, itong National Capital Region Office nila. So makikita ho natin kung gaano kalawak, kakapal yung usok. Pero napansin ko parang puti yung usok, no? Pero may ibang mga picture na kumalat, kulay itim. Ano ba talaga? Ito na, Radyoman Mike! Yes, Radyoman Lourdes, binabantayan ngayon itong PhilVox, itong maaaring pagtataas pa ng alert level. Ang alert level 4 sa ngayon ay ipinapakita na yung mga hazardous eruption ay imminent. Particular na yung mga ibubuga niyan na mga pyroclastic materials at gayon din yung mga ng mga paglalabas ng mga usok na may kaakibat ng mga bato ay isa sa mga binabantayan ngayon. Ang danger zone ay na-extend na sa 8 kilometers radius mula dun sa summit vent. Kung kahit yung publiko ay mahigpit na pinapayuhan na maging mapagbantay at iwasan ang pagpasok sa sinasabing danger zone. Ang Civil Aviation Authorities din ay pinapayuhan ang mga piloto na iwasan yung lumipad malapit diyan sa summit ng pinakatuktok ng ng bulkan. Dahil nga sa mga ito ay mapanganib para sa alinmang uri ng aircraft. Ang DOST PhilVox ay patuloy pa rin na minomonitor itong aktibidad ng Mayon volcano at patuloy pa rin ang pakikipag-coordinate, pakikipag-ugnayan sa mga concerned stakeholders. Dahil ang lugar ngayon, ang kalagayan ng Albay Province ay patuloy pa rin ngayong inuulan kung kaya't ito ay nagpapatindi dito sa mga explosive activity nitong nabanggit na bulkan. Kung kaya't sa ngayon, sinasabi naman na yung 6-kilometer danger zone ay nananatiling safe para sa lahat at yung pag-extend ng mga tinatawag nating danger zone ay pinag-aaralan pa rin hanggang sa ma-monitor itong senaryo may kugnayan dito sa mga lava eruption activities, itong pagkakaroon ng lava fountaining at gayon din ng pagsasanib ng eruption at yung tinatawag nating pagbuga ng mga malalaking tipak na bato. So yan muna ang ating situational report mula pa rin dito sa PhilVox ang inyong radyoman, Mike Guyagoy ng Dzxl 558 Tatak RMN. Dzxl Breaking News. Thank you so much, Radyoman Mike Guyagoy. Huwag ho kayong bibitiw dahil tayo po ay patuloy na kukuha ng report mula sa Albay, kaugnay po ng pagsabog ng Mount Mayon. Samantala, pagpatay sa Pulis Maynila, walang kinalaman sa illegal na droga ayon naman kay Manila Police District Director Chief Superintendent Joel Coronel. Radyoman Silvestre Labay sa detalye. DZXL Report. Nilinaw ni Manila Police District Director Chief Superintendent Joel Coronel na walang kinalaman sa illegal na droga ang pagkamatay ni SP1 Teodorico Arabe Jr. nakatalaga sa Manila District Traffic Enforcement Unit ng MPD na pinagbabaril ng riding in tandem noong Sabado ng gabi sa Yuseco Street Kanto ng Santa Cruz, Manila.
Ayon kay Coronel, matagal nang nakatalaga sa Traffic Enforcement Unit si SP Juan Arabe, kaya labong may kinalaman sa illegal na droga ang motibo sa pagpaslang sa naturang Pulis Maynila. Paliwanag ng General, mayroon ng lead ang homicide section ng MPD at Criminal Investigation Unit, pero hindi mo na nila ibubunyag kung ano ang magiging resulta ng investigasyon hanggat hindi pa mariresolba ang kaso. Matatandaan na noong Sabado alas 10:30 ng gabi, nakatayo si SP Juan Arabe at naninigarilyo naman ang kasama nitong kagawad na si Himeliano Ahon sa harapan ng bakery nang biglang dumating ang dalawang motorsiklo, lulan ang 4 na kalalakihan at bumaba ang isang backrider at walang kabog-abog na pinagbabaril ang pulis at barangay kagawad sa kamabilis na humarurot ang mga suspect. Kasama mo sa Maynila, Raj Command, till that's the labay ng Dzxl 558 sa taas, RMN. Report. At sa karagdagang balita mga kasama, magtungo lamang ho kayo sa Twitter, follow us, twitter.com/newsrmn at website ho namin rmn.ph. Kasama ninyo sa extra large na mga balita, ako si Radjuman Lourdes.